Hi guys! Welcome back again sa aming channel guys and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below of course para sa mga katanungan nyo. And don't forget also guys, like again our page on Facebook. Ayan guys, please tulungan nyo kami na umabot ng 10,000 likes dito sa ating Facebook page. Today's video is sit down video na muna tayo guys kasi maraming nagre-request ng video na to. Ayan, nakikita nyo naman sa ating title down below kung paano nga ba namin ginagawa guys yung aming derby box kasi marami din nakakapansin sa inyo. May kalakihan talaga guys yung mga box na binibigay namin or pinapadala namin or nilalagyan ng mga sisiw namin bago kunin dito sa aming yards. Ito pala yung box na tinutukoy ko sa inyo and ito ay DIY lang siya guys kung ano lang yung available and most especially guys, nagre-recycle din talaga kami ng mga cartoon nga na as much as possible magamit natin kasi napakasayang naman kung itatapon lang. Napakita ko to sa video ko nung nag-ship si Sir Lotex. Once again, ayan, so bali ayan siya guys. So, mapapansin nyo napakaraming butas. Ang reason yan is for ventilation of course. Maraming nagtatanong kasi sa amin guys kung paano daw ginawa and bakit medyo malaki. Saan ba daw namin nabili? Actually, hindi siya binili guys. Talagang pinaghirapan din talaga siya na gawin kasi sayang din yung mga cartoon na nahihingi ni partner or actually binibili niya din dun sa mga iilan na kakilala niya para din makatulong sa kanila of course. So nire-recycle na lang namin. Tulad ng nakikita niyo sa likod namin guys, eto yung brooder namin. Alam niyo naman na cartoon yung ginagamit namin. So yung cartoon niya ng Milo guys, so yan yung ginagamit namin as brooder. Ayun, kung mapapansin niyo, meron siyang ilaw pa dyan sa loob. So isa rin yan sa recycle namin. So ginagamit namin siya as a brooder dito sa aming yard. So guys, bago ako magsimula na gumawa yan, papakita ko na muna sa inyo once again yung loob niya. Ayan siya guys, oh. Hindi siya yung usual na cartoon na nabibili talaga sa mga agribet. So may kalakihan yung mga cartoon namin. It's because Shamu po yung mga inaalagaan namin guys or yung mga binibenta namin para mas maging komportable rin sila during sa biyahe nila. So ito yung mga ilang kailangan natin guys para makagawa tayo ng DIY derby box para sa ating mga alaga. Cartoon guys, ayan. Or I highly recommend yung cartoon ng ganito, Nescafe. So alam ko mas marami kasing cartoon na ganito guys kasi bawat Pilipino nagkakape yan. So ito yung kinukuha talaga ni partner yung merong nakalagay na sticks guys. Yung hindi yung sa 3-in-1 na cartoon guys, kundi yung sa stick na cartoon. So ito yung ginagamit namin and also mga scrap na ayan, scrap pa rin ng cartoon. Kailangan din natin yan guys para sa extension ng ating hawakan ng ating derby box. Cable tie, cutter. So, paalala sa mga bata dyan na gagawa. Ayan, magpatulong kayo sa mga parents nyo or sa mga mas nakakatanda sa inyo. Gunting guys. Ito naman guys, yung pang-lock natin sa handle ng ating derby box. Gumagamit ako nito guys para magbutas. Newspaper. Actually, hindi naman siya necessary na agad-agad. Lagyan natin ng newspaper. Pero para sa akin guys, kasi kapag gumagawa ako ng derby box o yung DIY natin na lagayan ng mga manok, is nilalagyan ko na siya. Agad-agad nating magagamit yung ating ginawa na box. So, ayun guys, magsimula na tayo. So, bale, eto siya guys, na box. Ayan. Bale, actually, kailangan mo ng dalawa kasi yung isang box ng Nescafe na stick ay hindi siya magiging ganito kalaki kung isang box lang or isang Nescafe stick lang na box. So, kailangan talaga na dalawa. Pero una sa lahat guys, ang ginagawa ko nito para maging presentable naman is binabaliktad ko yung cartoon. So, tulad nung nakita nyo dito, ayan, medyo plain na siya. O yung kanyang mga writings guys na ayan, Nescafe stick, yung mga label niya is nakabaliktad na. So, yung ginagawa ko dyan, ang una is binubutasan ko agad-agad yung dito banda guys. So, kung napapansin nyo guys, eto siya oh. Ayan. So, ang ginagawa ko dyan is binubutasan ko siya dito right away para mamaya guys, meron tayong label nung ating gagawin na cartoon. So, ayan. Binubutasan ko agad yan guys. So, ingat lang kayo guys ha kasi eto, medyo mapurol na rin to. So, ingat lang kayo sa paggamit ng mga sharp objects kasi pwede tayong masaktan dyan or magkasugat. So, ayan, dito sa kabila guys, lalagyan ko rin yan. Kasi ang gagawin dito mamaya guys is lalagyan siya ng cable tie para magdikit ulit. So, papakita ko yung sample sa inyo mamaya. So, ito yung unang ginagawa ko. Next guys is i-cut na natin yung dito para ma-flip over na natin yung ating box and hindi na makita yung writings dito. So, ayan. Ginagamitan ko siya ng cutter guys para mas neat siya. So, dahan-dahan lang guys kasi pwede siyang
mapunit lahat. Ayan na guys, naputol na natin. Ito yung iniwasan ko guys. Kung minsan kasi sa pagmamadali, ayan yung nangyayari. So, medyo pangit siya tingnan. Ayan, binabaliktad natin. Para yung nasa labas guys is wala na siyang sulat or anything. Babalik mo lang siya sa natural. Ayan siya guys. Magdidikit na yan siya dyan. Hindi ako gumagamit ng glue. Hindi siya masyadong matibay. So, ang ginagamit ko is yung cable tie guys. Ayan. So, eto ang ginagawa ko sa mga butas na ginawa natin kanina. Ayan, parang magtatahi ka lang ulit guys. Dito sa loob naman, kailangan mo lang siyang i-lock. Ayan. So, sana nakikita nyo. So, ayan. So, i-continue ko lang to guys, yung sa dalawa. Ayan, meron na siyang cable tie. So, balik na siya sa dati, guys. Sa likod naman, the usual lang na pag-pack ng ating cartoon. Ayan. So, pero ang ginagamit ko pa rin dito, guys, na pagbutas at saka pangdikit is yung pagbutas pa rin para magamitan natin ng cable tie. So, bali, ayan, mayroon na tayong mga holes, guys. So, ang gagawin natin, same thing pa rin kanina guys. Lalagyan natin ng cable tie para mas maging matibay yung ating cartoon. So, ayan na guys, nalagay ko na yung dalawang cable tie. Ayan siya guys. So, eto na yung naging itsura. Parang binaliktad lang talaga siya na cartoon guys. So, bali, kailangan kasi natin ng dalawa guys. So, ayan, meron na akong ready dito. Lagyan lang natin sa likod or sa kanyang pitan. Para dalawa na yung cartoon natin guys. Ayan. Ayan, meron pala dapat tayo, nakalimutan ko, nail cutter kasi mas mabilis siya guys na i-cut sa cable tie. So, ang kukunin natin is yung mga excess guys na cable tie. So, ayan oh, puputulin natin yan para maging plain na. Ayan, yung sa ilalim din guys, kailangan putulin. So, ayan na siya guys. So, yung isa naman. Bali, dalawang cartoon na sila. Eto na. So, ang gagawin mo is ipagdidikit mo lang sila. So, ayan no. Medyo may kalakihan yung mga alaga nyo. Ayan guys, napaka laki din yung size niya. So, guys, sa pagdikit naman ito, ang kailangan mo lang din is butasan yung nasa gitna na magkakatabi. So, ang kailangan mong butasan guys is yung dito. So, para dito siya maglusot. So, ang pinakamaganda dun is pwede mo na siyang i-stick. So, pwede na silang magdikit. So, parang ganyan na talaga siya, guys. Butasan natin at nang magdikit na silang dalawa. So, kailangan, guys, na pantay yung pagkakabutas mo para hindi rin siya pangit tingnan. So, ayan, dito ko siya bubutasan, guys. So, papasok yan siya dun sa kabila. So, kailangan dalawa yung butas mo. Magkabilaan yan kasi. Para yung cable tie is magstay talaga siya. So, ito, guys, yung cable tie and pasok natin dito guys. So, ipagdikit natin yung dalawang cartoon. Ayan. And, ilock mo ulit yung cable tie na nilagay mo. So, kailangan dito rin para hindi na talaga siya gumalaw. So, ito na guys. Ayan, nalagyan na natin lahat na sa gitna. So, ang next na gagawin natin is yung extension natin guys. Kailangan yun para mag-close talaga yung dito guys. Ayan.
kukuha tayo ng recycled ulit or ng mga ilang retaso guys at nang malagay natin dito. Ayan. Kunin ko lang yung part na ito guys. Kasi maganda na ito siya oh. Ayan, meron na siyang pang flip agad. So, guntingin lang natin. So, hatiin natin to sa dalawa guys kasi nga dalawa yung ating cartoon and i-even lang natin para at least okay siya. And hindi tayo ma-short sa ating recycled na cartoon ngayon. Meron kayong pang measure at the same time ng pencil man lang para malaman natin yung kanyang size guys and hindi tayo ma-short pagdating sa measurement kasi medyo mahirap yun guys kapag ganun. Ayan, so meron na tayong dalawa guys. Ayan, dalawa na siya. Ayan, so kailangan na pantay siya guys. So yung dito, meron pa siyang excess. So, ang gagawin natin of course, tatanggalin natin yan para mag-fit in lang talaga yung ating takip sa ibabaw. Meron siyang excess. So, mamarkahan ko yan at nang magupit natin yan guys.